tayo magluluto ng chicken curry. Ang ating mga ingredients ay golden curry. Ilang beses ko lang nasubukan to. Kung ano yung kulay ng sabaw, ganun din. Saka sobrang masarap siya. Isa't kalahating manok, patatas, carrots, bell pepper, bawang, sibuyas, luya, mahabang sili, asukal, meron tayong kakang gata, magic sarap, nor cubes, salt, mantika, oyster sauce, leia perrine, at pepper. Mga kaaro, ito yung sinasabi ko sa inyo, kung ano yung itsura sa picture ng karton, ganun din yung sabaw.